So, hi guys. It's me, Mama Hilda again. So, it's February 23. February 23, mukhang manganak na ata siya ulit. Kasi, kung natandaan niyo po yung video ko nung nakaraan, nag-false pregnancy sila. Sila yan, at saka ito, yung aking kulay brown na rabbit. Pero itong isa mukhang magni-nesting na naman. Pero parang din ako umaasa kasi lagi na lang ganyan. Pero nung last January 24, naalala ko pinakastahan ko sila. Ito, yan, at saka ito, pinakastahan ko sila February 24. Sana naman manganak na talaga siya. Eksaktong one month sana. Bali 29 days nila ngayon. So yun. Sana naman manganak ka naman na talaga. Kasi lagi mo na lang akong pinapaasa, no? Nako. So balik na lang tayo mamaya guys kung talagang manganak man siya. Kung hindi na naman, ay nako. Naaasar na ako sa rabbit na to eh. Sana manganak naman na siya. So balik tayo guys mamaya, no? Balik tayo mamaya habang hindi pa siya nanganganak. At sabay-sabay tayong umasa na naman. Charot. Sige, balik tayo mamaya. So, hello guys. It's February 24, 8 a.m. At chinek ko tong kulungan ng ating rabbit. At nakita ko na madami na namang balahibo. Ayan. So, marami-raming balahibo ngayon. Bali kagabi, hinayaan ko na lang siyang dito sa labas magtanggal ng mga balahibo niya. Tsaka dito siya magdi-nesting kasi ayoko kasing umasa na ilalagay ko siya dyan sa kulungan niyang to. Tapos di rin pala manganak. So, hinayaan ko na lang siyang mag-nest dyan. Yan, kung nakikita niyo, maraming balahibo dyan. Yan. So, hindi pa naman siya nanganganak. Ayan, wala pa oh. Ayan. So, sana hindi false pregnancy ha. Na naman, kasi masakit sa dibdib kapag umaasa lagi. Ay, naku. So, balik tayo mamaya kapag nakapanganak na siya. So, ayan na siya. Ayan na siya, guys. So, siguro balik na lang tayo mamaya para hindi siya maistorbo. Sige, bye-bye. So, ayan guys, no, kung nakikita nyo, malinis na yung kulungan nila kasi nagwalis na ako. Ayan yung tirang balahibo niya. At nilagay ko na siya sa kulungan niya para safe siyang makapanganak. Dahil may mga rabbit na nasa labas ng kulungan, kagaya niyan. Kagaya ng mga yan. Yung mga yun. Kagaya ng mga yun. Yun yung mga yun. Baka mamaya kainin nila yung yung anak ng rabbit natin. Kaya dyan na lang siya. At kung nakikita nyo, nililipat yung rabbit yung balahibo niya. So mukhang sa labas siya mga anak talaga. Pero mas okay na rin na kahit sa kulungan siya, okay lang na sa labas siya mga anak. Dahil masikip yung nest, yung basket natin. So hindi ko alam kung kakasya siya dyan. Baka mamaya pag dyan siya ng anak ay maaapakan yung mga anak at mamatay yung iba. So dyan na lang siya, mas safe pa. Ay, Diyos ko po. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Nanganak siya. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Magpapakain sana ako ng rabbit guys kasi wala pang mga pagkain. Nakalimutan ko silang pakainin. Kasi sa sobrang excited ko nga. Tapos nakita ko nanganak na siya. Oh my God! After 7 months. Ilan na yung anak mo? Oh my God. Oh my God, natatawa. Oh my God, oh my God, oh my God. Okay. Balik tayo mamaya guys. So, inom ang ating rabbit. Mukhang napagod siya mga anak. Ay, thank you. Ang tagal-tagal mo akong pinag-antay, baby. Thank you. Akala ko false pregnancy na. Pero nanganak ka pa pala. Oh. Apat guys. Thank you. Thank you. So, ayan po guys. Update ko lang po. Bali kakatapos lang pong mga anak ng ating rabbit at nakapagbigay siya ng 4 na kits. Ayan. Nakikita niyo po ba? Ayan. 1, 2, 3, 4. At lahat sila guys ay gumagalaw. At syempre parang healthy naman sila. Sana naman mabuhay silang lahat. At ito yung daw natin. Pagkatapos ng mga anak, inom siya ng inom. Kain ng kain. Siguro na stress siya. So, yun lamang po. Thank you. Bali, kailangan ko lang itong lagyan ng harang. Yung paligid ng ating rabbit. Para hindi makain nito at hindi sila mahulog dun sa likod. So, bye-bye. So, ayan guys. Nilagyan ko na po sila ng temporary board sa paligid or sa gilid-gilid niya para hindi mahulog tong mga kids natin. So, bye!